Maraming salamat po for staying with us dito sa Men of Light. Ito po si Father Deogalang, Galang, bumabati po sa inyong lahat. Si Brother Willie Suarez po, halina kayo at tayo sa anyaya ng Panginoon. Amen. At si Brother Kenneth Alde po, magandang araw po sa inyong lahat. Okay, ang ating pong gospel ay from Luke chapter 5, 1 to 11. Ang title po ng ating episode, When Our Nets Are Empty. Uh, by the way, before we continue with our sharing and discussion, Dinededicate po natin ang uh, episode na ito kay uh, Dwayne Gigante. <laughs> dahil po ang pasasalamat namin sa kanya dahil uh, by this time siguro nag air kami nasa Italy na po siya at uh, bilang pasasalamat for the many times he spent with us as a volunteer. Good luck and God bless you. Enjoy your life there, okay? Yes. So, ang ating pong discussion ay ang tawag, ang tawag ng Diyos ay uh, kung saan tayo nakababad. Mm -hmm. Literally kung tignan niyo po ang ating gospel, ah, uh, busy, busy si Kristo, no? Uh, nakaharap siya sa maraming tao. Maraming parang sumasama sa kanya. These people went out of their way to be with Jesus in that uh, in that lake in Genezareth. But from the so many people who followed him, they went out, no? He actually called very particularly a person who did not even move. <laughs> Peter who was there immersed on the site. Madalas po inisip natin ang ating panawagan ay pag nagsisimba tayo sa linggo, pag nag tayo sa parokya, pag tumutulong po tayo sa mga charity works when we are outside our work. Gusto ko pong ibaligtad. No? Mm -hmm. Madalas din po, oh, katotohanan kamukha ni Pedro, tinatawagan tayo ng Diyos kung saan tayo nakababad kung saan tayo naghahanap buhay, kung saan tayo um, araw-araw nakababat sa ating buhay. <laughs> Di ba, ganito rin ang karanasan ng misyon. Eh. Hindi po yung kailangan ka munang pumunta sa ibang bansa o magpunta sa simbahan to do good. Eh. The real call, the real call, yung isang pari po noon, sabi niya, ang misyon hindi yung nasa simbahan. Eh. Mm -hmm. We are noticed when we go to church. We are mm -hmm. noticed when we attend church uh, services. But the real application of this and its mission is, when we go back to our tindahan, when we go back to our opisina, mm -hmm. nasa gobyerno ka, nasa negosyo, nagbabalik na tayo sa ating pabrika, uh, if we are really realizing the Gospels' values. Actually, ang ano ko po dyan eh, we are called to evangelize our everyday yes. and our everywhere. Yes. Uh, na na. Kung tayo'y nagtitinda sa palengke, Mm -hmm. Ang evangelization ng ating pagtitinda sa palengke yung check na wala pong karga o daya yung ating timbangan. <laughs> Amen. <laughs> Totoo yan. Opo. To -to yan. O kung tayo nag na wala pong daya yung pag-time-in o no, time-out natin. Mm -hmm. Na yung mali-late na ako, te-text ako sa kaibigan ko, <laughs> pare, paki-time-in naman. <laughs> uh, we also need to evangelize po yung mm -hmm. ating mga tahanan, buhay pamilya, <laughs> Uh, kasama 'yan sa mga nag-aaral mm -hmm. to evangelize our mm -hmm. our school, our uh, class. Mm -hmm. And we are also called to evangelize. Politics, ang ating buhay gobyerno. Mm -hmm. uh, kay palagay ko po kasama dun sa panawagan ng Panginoon 'yan eh. Mm -hmm. Sa mga negosyante, well, ang one way of evangelizing is na uh, hindi lang sa hindi tayo nandadaya, kundi nagbabayad tayo ng buwis. Okay, we also join ano, supporting common good. Opo. At mm. uh, tayo ay talagang lumusong na tumulong sa ating kapwa. Hindi lang pagpapayaman o pagpapalago ng negosyo kundi kasamang lumalago ang ating mga kasamahan sa trabaho. Yes, okay. okay. Ako ako po nagtatrabaho ko sa isang Catholic University na University of the Assumption sa San Fernando. Tapos yung presidente namin si Bishop Bobet. Uh, nung nag nagumpisa po siya ang pinakaunang deklarasyon niya yung gawing cheat free ang university. Mm -hmm. Ang ngayon po kasi parang tumatawa-tawa lang mga estudyante when they are cheating no. Uh there they are in private university or catholic schools very prevalent yan and sometimes it's taken for granted. So ang sabi ni Bishop eh If we want to be Catholic, first we have to make our school cheat-free. Mm -hmm. I don't care if you are intelligent or not so intelligent, but we want you to graduate in a school where you were taught how to be honest. Sa kang sudyante at magiging professional ka na hindi lang magaling, hindi ka mandadaya. No? Mm -hmm. <laughs> kung misan, baka kung sa school pa rin, nandadaya ka na. Pag napunta ka sa anumang negosyo, kung saan ka man napunta, you will, in a sense, carry that culture. Yes. Kaya nga sinabi ni Kuya Willie, ang ganda nun, eh, yung umisan, huwag po kayo magalit, nagsisimba tayo, pero ang dami nating un dishonesty sa, yes. uh, sa ating uh, private lives, no? Mm -hmm. sa, with our dealings with the world. Um, dito tayo tinatawagan ng Diyos, hindi lang pag nakaputi tayo at naka, nakaluhod sa simbahan. Oh. Mm -hmm. <laughs> Brother Ken, at sa karanasan mo, nagtrabaho ka rin, di ba? Oh. Nung nag-radiancy ka. <laughs> Opo. Ah... Uh, lalo na po siguro dahil yung background ko galing ako sa seminaryo mm -hmm. tapos yung mga pinagtrabahohan ko it's it's a very different world talaga mm -hmm. sales so the challenge was really there because of uh, dahil sa mga uh, kultura na mm -hmm. nadatnan ko mm -hmm. at napaka napakalakas yung yung pool, hatak yung hatak mm -hmm. yung hatak ng kulturang yon mm -hmm. to ano siguro yun yun yung ano eh yung tawag na to to know your identity. Sino ka ba talaga? Mm -hmm. And then, uh, kung ano yung kung saan ka talaga tinawag, uh, kailangan meron kang uh, parang you are rooted to that conviction of yan. who you are. Tama yan. Kahit sa simbahan uh, mismo, no? kunyari, yung pag ano po, yung alimbawa po, yung pagbibigay ng tamang pasahod sa mga nagtatrabaho. Yes. Kung ikaw ay mabuting katoliko, dapat makita ito na binibigyan mo ng karapatan karapatan na ng mga nagtatrabaho oh. mo yung yung sahod nila uh, yung binibigay mo yung what is due sa gobyerno sabi okay. ni pa, ni Willie, Padre Fili Padre Fili at ito po yung karanasan ni ni ano ni uh, ni Pedro kaya lang yung karanasan niya hindi lang kung saan siya nakababad eh yung mm -hmm. karanasan niya yung pagkababad niya eh, sa sa kanyang ay eh, pagod siya sa kanyang oh. kalagayan frustrated siya wala siyang nahuling isda his okay. nets are empty and the nets of his uh, companions James and John at all of all of this context kung minsan ah uh, ang dami mo nang pinagpaguran the we have been uh, fishing all night long Sabi, yung parang pagod na kami parang yung it, yung expression na we had been through this all night long parang sinasabi pagod na kami, ayaw ko na. Suko na ako, parang wala naman eh. Opo. Nakakapagtakang karanasan yun na Jesus did not give up on them. And uh, it is even in this context na even when you are immersed in a very frustrating situation, in a frustration where you want to resign, you want to give up, that is also the situation where God calls you. Ako, Father, siguro, uh, nakikita ko yung bakit, tinatanong ko, kung bakit empty yung mga nets uh -huh. rin nila? sa karanasan ko, kung minsan kasi lalo na kaming mga seminarista, uh, yung gusto namin, uh, yung dream namin maging pari. Pero ang tawag sa amin is to start uh, start the the vocation right now as a seminarian, mm -hmm. di ba? Yan yung parating tinuturo po ninyo sa amin. Siguro kung minsan naghihintay tayo na sige kapag ka, sasusod na lang, sana na lang. Mm -hmm. Pag na. O pag pag <laughs> mayroong pari na o kaya pag ah uh, mga nagtatrabaho, kapag nakaipon na ako doon ako magbibigay kapag ah ka, uh, gumanda buhay ko doon ako mag-aano pero the, the call is to start right now uh, this moment now you ano tama uh, kasi yung nets kapag uh, kapag hindi naka-immerse, hindi nakababad, walang makukuha. Mm -hmm. Di ba pag na, pag nakataas, doon siya empty. Pero, pero yung net deh, mo, pwedeng mapuno kung empty. Oo. Yes. <laughs> there is uh, also another aspect to this na nakikita ko. Uh, Tayo'y tinatawag ng Panginoon uh, sa gitna ng ating sitwasyon at kinalalagyan sa buhay sa ngayon. Uh, maaring upang kalabitin tayo at sabihin, teka muna bata, at uh, masyado kang bumibilib sa sarili mo, <laughs> at <laughs> umaasa ka. Yes. Uh -oh, umaasa ka sa iyong kakayahan. Good. Nakalimutan mo, meron kang isang kaibigan at Panginoon na nakahandang tumulong sa iyo. Ah, uh, isa ring ano 'yan, isa ring aspeto 'yan na kung bakit tayo tinatawag ng Panginoon, uh, not to forget na tayo ay uh, kasama niya at sumama tayo sa kanya uh, mm -hmm. sa ating araw-araw na pamumuhay. Para sa gayon, hindi lang tayo ang pinanggagalingan ng kabutihan, kung hindi itoy nanggagaling sa Diyos dumadaan sa atin. Amen. Mm -hmm. Amen ito pong discussion natin ay parang it's a total shift from our uh, concept of uh, apostolate ministry and uh, parang uh, nourishment Uh, pag nagsisimba tayo, hindi pa po yun yung talagang apostolate. Mm -hmm. Hindi pa po talaga yun yung ministry pag sinasabi natin, ministry ng service, ministry ng, ng simbahan, liturgy, ministry ng liturgy, uh, ministry ng ano ito, uh, liturgy, service and formation. Sa tingin po natin, yun na yung ministry. Pag nasa simbahan tayo, naka-uniform, uh, sinasabi rin namin dito sa Men of Light, the real ministry is after our Sunday Mass, mm -hmm. our Sunday service is done. And we go back to where we are really immersed. That is where the Lord really calls us to witness and to realize yes. our real identity as Christians. Yes. It's never a life of dichotomy. Na iba yung buhay ko sa simbahan, iba yung buhay ko pag lunis mm -hmm. Sabado. Uh, ang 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 Christo, He went into the boat of Peter. No? parang yung dito is also a sign of your life. Eh? Invite Jesus to be in your boat, to be with you where you are immersed. If there is a prayer for this part, first uh, part of our discussion, hayaan niyo pong makilala si Kristo sa mismong kinalalagyan niyo. Makita niyo po sana, let Jesus no, introduce himself. Allow yourself to see Jesus where you are. Mm -hmm. Hindi lang po sa templo, hindi lang sa sinagoga. Nakita ni Pedro at tinawag siya mismo nung nasa bangka. No? ng, ng mga, mga fishermen, si Jesus. Pagbabalik po ang men of light, ang second discussion po natin ay eh, when Jesus pushed them not to give up, but to go farther and to go deeper. When we want to give up, magandang maganda po ang next discussion natin para sa inyo po ito.